myself, what a wonderful world. Hi guys! Good evening! Nandito na naman po si Mrs. Mapalad. So, ayan po. Magluluto po tayo ngayon ng tinolang manok. Native po na manok. Ayan. So, natanggal ko na po yung ano niya, balahibo po niya. Ito po. Ayan. Ayan po yung manok na native. Ayan. Ayan guys, nagluluto na po ako ng manok. Ayan. So, hindi ko na na-video kanina yung pag-chop ko, tapos pag-gisa ko. Yan, nag-gisa ko na guys. Dito na. Kasi kanina guys ay may dumating na surprise sa akin. Wow! Halain guys. Basta nagulat na ako. Ayan. Akala ko kung ano yun. Biglang dumating. Ayan. Papakita ko mamaya guys. Pagkatapos ko magluto dito. Okay. Ayan na guys yung manok na ginisa ko. Ayan. Ginisa sa sibuyas, bawang at saka luya guys. Tapos nilagyan ko ng kaunting suka at saka patis. Ayan. Okay na. Tapos tatakpan ko na lang. Takpan ko na lang ito. Ayan naman guys yung ihahalo kong gulay. Ito konti lang. Kasi hindi naman namin mauubos yung isang buong manok ng dalawa kanina ng anak ko guys. Ayan, so konti lang. Tapos kapag ipapainit ulit yung ulam, maglalagay ulit ako ng gulay. Ayan, babad ko muna sa tubig. Kailangan na ito magmanti-mantika. Kapag nagmanti-mantika na guys, pwede nang lagyan ng tubig. Pakuluan. Ayan, okay na guys. Pwede naglagyan ng tubig. Ayan, nagmantika na. Ayan. Lagyan ko ng isang tabong tubig. Ayan, okay na guys. Takpan na natin. Ito guys, tikman ko nga. Sarap. Ayan, kain na tayo guys. Kain na pa tayo. Let's go. Ay guys, tapos na po ako magluto. Kakain na po. Bago ko ipapakita yung surprise ko sa inyo guys. Kakain muna. Ayan, let's eat na po guys. Ayan, kain na tayo guys. Harap ng ulam ko guys. Tinolang manok. Nalagyan ko sana ng papaya guys, pero hindi na ako nakapagbalat. Kasi gabi na. Marami pa kasi akong inasikaso. Ito lang ulam ko. Yung puwet ng manok. Ang paborito ko guys. Ito. Masarap. Sarap.
ito yung makolesterol na part yung part ng manok guys. Pero yun yung masarap, yun yung favorite ko. Tapos ito yung may gilid-gilid niya. May ganito. Sa may dulo ng legs. Ngayon. So, nandito yung mga dog ko guys. Ayan. Tapos na po akong kumain. Kaya ito, sila rin yung kakain guys. Pero bago sila kakain, ayan. Landihan muna kami. Dito si Monica. Ayan, namiss ko. Bango-bango. Naligo sila kanina guys. Naliguan ko sila kanina. Say hi. Hi. Ang baliw. Ayan, ano kayo malikot? Papakainin ko na kayo. Kiss niyo muna ako. Ganito ako every night guys. Kailangan ko yung mga dog ko bago kain. Kain na kayo. So ayan guys, tapos na lahat yung ginawa ko. Tapos ngayon ay ipapakita ko na sa inyo kung ano yung biglang dumating kanina na surprise sa akin. And bigla akong na-surprise. So, ayan, papakita ko kung ano to. And ito guys, so. Ito na guys, yung surprise sa akin. Wow! Yan, balikbayan box. Galing sa asawa ko guys. Ayan. Hindi man siya dumating ngayong, yung sinabi niya na buwan. Kasi magba-birthday ngayong anak ko guys sa 23, hindi nga siya dumating, kaya ito na yung dumating, surprise pa ako. Ayan guys, so bubuksan na namin. And guys, so salamat guys sa panonood nyo sa video ko guys. And so hindi ko napapakita kung ano laman yung box.
galing sa asawa ko. Ayan, so regalo niya sa akin. Wow! Ayan. So hanggang sa muli guys ng aking vlog. At patuloy na po kayong manonood sa mga upload ko na video. And thank you. Bye-bye!